Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Regine. Tambalanista since 2003. Ay, ang buong ganun since 2003. Kahit 2004 kami nagsimula. Nakita niya na mabubuo ang tambalan na. Na ano to, meron tong gift of foresight. Yan. Gift to prophecy. Yan. Advance mag-isip. Galing mo doon. Kahit 2004 pa kami nagsimula. Since 2003, fanay ka na. Netchos mo kami, Regine. Anyways, sa Makati ako nagtatrabaho nung mga panahon na yun. O, tingnan mo. Sipin mo, wala pang tambalan, tapos lagi niya na tayo napapakinggan. Habang nakasakay sa FX, tumatawa ako ng walang pake sa mga kasama ko sa sasakyan while listening to your program. I am a college graduate at nagtatrabaho sa isang opisina. Sabi ng tatay ko kapag may diploma daw, papirma-pirma na lang kapag nagtatrabaho na. Fake news pala. I have been working for 20 years at napatunayan ko na hindi madali ang trabaho sa opisina. Para lang ding skilled labor. Ang pagkakaiba lang, yung mga construction workers, pagod ng katawan. Kaming mga office workers, pagod ang utak at katawan. Kahit mabait ako at pasensyosa, napupuno pa din ako sa mga ganap sa opisina. Nakaka-stress yung palaging naghahabol ng deadline, napapagalitan at nasisigawan ng boss. Hindi mabilang na ad hoc, office politics at boss na kung makapag-utos, akala mo 1 milyon magpasweldo. Ay, tamaan tayo nila. Charot. Ganon. Hindi naman ako makapagreklamo kasi baka mawalan ako ng trabaho or hindi mabigyan ng increase sa sweldo. Madami-dami na din ako naging trabaho and on the average, tumatagal ako ng 5 years sa isang kumpanya. Pero para akong robot. Naka-autopilot na pumasok araw-araw para mabayaran ang mga bayarin. Hindi kasi kasya ang sweldo ng asawa ko sa mga bayarin gaya ng hulog sa bahay at kotse. Nagpapadala pa kami sa pamilya niya occasionally. Mabuti nga ako nakawala na ako sa pamilya ko. 20 years din bago ko natutunan to say no. Yung motto kasi ng pamilya ko, pera lang yan, hindi mo madadala sa hukay. Yan yung mga kasabihan ng mga tao na petiks pero interesado sa perang pinaghirapan ng iba. I am now in my 40s and gusto ko pa sana ng isang anak pero ayaw ng asawa ko. Samantalang yung kapatid niya na walang trabaho, anak ng anak at pinapadala namin ng tulong taon-taon. Pero sa isang banda, naisip ko din na mahirap nga siguro na mag-anak pa kami. May bahay at kotse nga kami pero para kaming robot, wala kaming quality of life. Sa totoo lang, ayoko na sanang magtrabaho. Gusto ko na sanang asikasuhin ang asawa at anak ko. Ang bilis ng araw. Kung hindi pa nag-pandemic, hindi ko mamamalayan na malaki na pala ang anak ko. Naiinggit tuloy ako sa mga classmates ko dati na simple lang ang buhay pero full-time housewives.
parang mas hahaba ang buhay nila sa akin dahil hindi sila stressed, ganun. Sana ganun din ako. Sana hindi masyadong achiever ang asawa ko na parang lagi may kailangang patunayan sa pamilya niya. Hindi namin na-enjoy ang fruits of our labor kasi hindi balanse ang buhay namin. Puro trabaho, we do not get to enjoy life. Sa mga may bahay na nakikinig ngayon, sana you realize how blessed you are. Ang swerte nyo kasi ang source lang ng stress nyo, asawa at mga anak. Kaming nag-oopisina mula pagpila sa sakayan, papasok sa opisina hanggang pag-uwi, stressed. Ang pinakamalungkot, umaalis kaming tulog pa ang mga anak at umuuwing tulog na sila. Kung gising man, ubos na ang energy namin sa mahabang araw ng trabaho. Tambalan, tama ba ang ganitong pakiramdam ko or burnout lang ito? Konting motivation naman dyan. Ang inyong tambalanista, Regine. Magandang ninanamnam mo muna, Regine, yung music. Yung Oo, piano, maganda siya. Correct, 'di ba? Para yun yung dapat mo kasing gawin eh. Namnamin kung ano yung meron ka. Sa totoo lang, Regine, ang heavy ng story mo. Parang feeling ko mas heavy pa siya compared dun sa mga namatayan, sa iniwan ng jowa. Kasi parang ang daming reklamo. Parang siksik na siksik siya sa siksik na siksik siya sa reklamo. Siksik na siksik siya sa pagod. Parang ganun. Yung parang iniisip ko yung pinagdadaanan mo. Hindi ko sinasabing mali yung feelings mo. Hindi, walang ganun. Very Actually, valid. Very valid yung nararamdaman mo. Kaya lang, binabasa ko palang bigat na ako. What more ikaw na pinagdadaanan mo yan, parang sobra talagang intense. Parang feeling ko, nakakatanda to ng 50 years. Alam mo yung ganon? Parang nakakapangit siya. Feeling ko ganon. Kasi ganon mo tinitingnan yung buhay mo. Yung currently what you have. 'Di ba? Yang reklamo mo tungkol sa trabaho mo ay ikwento mo sa taong ilang taon nang nagkukumahog magkaroon ng trabaho. Doon mo marirealize na, okay, kanya-kanya pala ng laban. Yes, 'Di ba? Kanya-kanya pala ng laban, kanya-kanya ng blessings, kanya-kanya ng trials, 'di ba? We cannot compare. Kasi alam mo, sabi mo para sa mga may bahay, 'di ba? Message mo ito para sa kanila na maswerte kayo, ganyan, kasi less ang stress ninyo kasi ang asikasuhin nyo lang asawa at anak, ganyan. Yung mga may bahay naman, 'di ba? Marami din sa kanila, marami akong kakilala na ang wish nila nag-o-office sila. Kasi nakikita din nila na may mga taong nag-o-office pero nakakapag-spend pa rin ng quality time. Kaya kasi siyang gawin eh. Para sa somebody who's an office ako po ay nag-work sa office, kaya kasi talagang gawin yung quality of life. Kaya talaga siyang gawin. Kaya minsan yung mga nagtatrabaho sa bahay, yung mga nasa bahay, iniisip nila, sana nagtatrabaho din kami para may ambag din kami, ganyan, or para, ma-experience yung araw-araw nagbabra. Araw-araw nagbabra. Kasi syempre, partner, pag sa bahay kasi walang bra. Correct, 2 years in the lockdown, diba? Halos 2 years, partner. Talagang isang bagay na hindi nagagamit ng mga kababaihan or hindi nagamit ng gusto ng mga kababaihan, bra, diba? So kapag ka magbabra, ibig sabihin aalis. Natandaan ko nung pandemya talaga, yung hard lockdown. Kapag ka magbabra ako, sasabihin talaga ng anak ko, where are you going, mom? Kasi magbabra. So may mga may bahay na... buti naman yung anak mo yung nagsabi. Buti yung anak mo nagsabi. Ang nakakatakot niya yung guard nyo yung nagsabi. Mama, magbabra ka today. Ayos, ma'am. May lakad, May lakad, ma'am. Oo, so ibig sabihin, pag gano'n... mag-grocery, mama. Yung pag gano'n, alam na ng lahat. Diba? Alam ng buong subdivision Correct, na hindi ka nagbabra.
Hindi So siya that's normal. Oo, Yung anak mo yung nakakita. Oo, di ba? Normal na yung anak ko nakakita, sabi niya, Mom, where are you going? Mom, magbabra, di ba? So, may mga may bahay na gusto nila magbra. Alam mo yun? Gusto nila ma-experience yung magsuot ng ng pang-alis. Di ba? Mag-shoes. Kasi ang tagal na nilang, ba't pa mag-shoes? Nasa loob naman ng bahay, pwedeng nakapaa, nakayapak, o naka-regular footwear, di ba? Na tsinelas, di ba? Yung mga ganun. Pero gusto nila yung lalabas. Gusto nila meron silang office mates. Gusto nila yung feeling na meron silang boss. Di ba, parang ikaw, perspective mo, nakakainggit sila, hindi sila masyadong stressed, pero perspective naman din ng mga may bahay, sana meron sila ng buhay na meron ka. Correct. Diba? So, bottom line dito, Regine, is appreciate mo kung anong meron ka. Kasi yung meron ka ngayon, pangarap ng napakaraming tao. Agree. Diba? Yung pagdating naman sa quality of life, hindi naman kasi kailangang bonggang-bonggang bakasyon lagi Ako, partner, masaya na ako kunyari sa isang linggo, magdadrive lang kami ng aking asawa, bibili kami ng Slurpee sa 7-Eleven. Alam mo yun? Yung ganun lang. Ang mga simple kasi yan sa buhay. Ang simple lang ng mga ganun Baka naman, 7-Eleven. Pa-Slurpee naman dyan. Slurpee naman kayo dyan. Di ba yung mga ganun? Tapos Ganun Slurpee. Di ba? Slurpee. Puro Slurpee. Di ba? Yung ganun lang kasimple. O kaya, ano ba yung mga simple? Madami kami ginagawa mag-asawa na simple lang o kaya pamilya na simple lang 'Di ba na it adds quality of life kasi kailangan talaga ng balanse. Ang feeling ko talaga kayo sa iyo, Regine, parang stress ka sa work. Nauna, dapat ipagpasalamat mo na may work ka. Kung masyadong stress ka na dyan dahil yung mga sobrang toxic, edi lipat-lipat. Ganun, option din naman yun. Diba? Kasi yung meron ka ngayon, choice mo yan Choice mo to stay sa isang toxic na office. Choice mo ring magreklamo, diba? Pero choice mo ding maging appreciative. Yan yung pinag-uusapan natin lagi sa tambalan. Correct ka. Pasalamas. Salamat pala. Sorry. O, di pagkaganyan na mali-mali na nasasabi, mali-mali na iisip. Kailangan ng break. Maaaring pagod ka lang. Tama correct. naman yung isa sa mga assessment niya na burnout lang ba ako? Maaaring isa yun sa mga causes, di ba? Kaya kung ano-anong naiisip mo na hindi maganda sa trabaho, magaganda yung mga sinabi ni partner and you're asking for motivation. So, leaning towards tayo sa pagkakaroon ng appreciation sa trabaho mo. Yes. Diba? But then again, yung nakikita mo sa buhay mo ngayon, these are all valid. Yes! Huwag mo sabihing dinisregard namin, hindi Napaka-concrete nga ng mga example mo. Totoo naman yun. Kaya There were days. Siguro partner, parang bigat na bigat ako sa kanya kasi feel ko siya. Alam mo yun? Ramdam nating lahat yun. Yes, kasi kami personally, habang binabanggit ni partner, ako nararamdaman din namin yung mga ganyang klase ng bagay. Alin doon? Yung part na sweldo. Alin? Lahat tayo affected by madami naman siya sinabi. Maraming factors at lahat tayo relate doon. Basahin natin lahat ng mga relate tayo ng mga factors. Yan. Correct ka. Which is yung office politics. Yes. Yan. Stress. Naghahabol ng deadline. Oo, diba? Yung struggle mo kapag nagko-commute ka, diba? When you wake up in the morning, lalaban ka naman sa matinding traffic, day in and day out. I mean, 'di ba pag pasok at paglabas mo ng opisina, lahat tayo relate sa ganyang klase ng sitwasyon. And uulitin namin, valid ito at lahat ito ay posibleng nakaka-cause or factors para makaramdam ka ng stress sa trabaho. But then you're asking for motivation. So ibig sabihin nito, ayaw mo na mapakawalan yung trabaho mo, gusto mo lang maging motivated sa buhay. So tama din naman yung option na yun. Don't Tagalog na lang. Nakakadagdag ka sa problema ng bayan Oo nga, nakaka-stress yung nakaka-stress yung pinipilit mag-English. Oo nga. Don't lang. Hindi na maituloy, di ba? Huwag mong i-give up yung trabaho mo. Maganda yung sinabi ni partner, ito ay pangarap ng taong walang trabaho. Pangarap, ang daming yung may pangarap meron ka na may kotse ngayon, yung meron kang bahay ngayon na hinuhulugan, yan ay pangarap ng mga tao. Alam mo ba ng ibang tao na walang trabaho. Correct. Alam mo ba yung nanay ko nagkaroon lang siya ng sariling bahay nung siya ay nag-retire na.
'Diba? Oo, Ikaw wala oo. ka pa sa retirement age pero meron ka ng hinuhulugan na bahay. Yes. 'Di ba? Alam mo yung ganon? May mga ibang tao yung na-achieve mo, yung meron ka, ay hindi pa nila na-achieve, ma-achieve pa nila yun at a later time in their lives. Pero Correct. ikaw kahit Yung papaano. iba wala nga eh. Oo, 'di ba? Diba? Pero alam mo, partner, option din naman to let go of the car eh. Kung halimbawa masyadong mabigat, kung papunta na Kung ito stress sa na stress ka na. stress na kayo kasi ang tindi ng paghulog, 20,000 a month, doon Oo, lahat napupunta. Tapos hindi nyo rin naman masyado magamit kasi Oo. pakamahal ng crudo, 'di Eh, ba? sino ba namang sabing mag-loan kayo ng Ayan car? na Eh, nga walang pambayad, sinasabi stress ko. na stress ngayon. Kaya nga, tapos kami Oo. dinadamay mo. Kami din may loan. Huwag kang ganyan. May Huwag mo loan din isipin kami. ikaw lang. Di ba? Oo. Ang na-stress sa mga bayarin, sa mga loan na binabayaran buwan-buwan, kami rin. Hindi, relate kami doon. At naiintindihan namin yung nararamdaman mo doon. Ano nga pangalan niya? Regine. O, tingnan mo sa sobrang stress, nakalimutan yung pangalan. Ganun. Ang isang mapapayo namin, time management para magkaroon ng balance. Kaya talaga. Maraming balancing buhay, work-life balance. Kailangan talaga natin yun, ha? Di ba kaya nga tayo mayroong rest day, meron tayong, di ba, vacation leave. Ito yung mga bagay na nakakatulong sa atin. Correct. 15 days yun, Yes. VL. 15 days SL. So, ibig sabihin, pwedeng kunwari masakit yan. Charot. Oo. Daming gumagawa niyon. Pwede magsakit-sakitan, di ba? Oo. Ganun. Oo, ito yung mga bagay na ito yung mga perks ng trabaho na pwede mong i-avail para magkaroon ka lamang ng ng time makapag-distress, 'di ba? Makapag-let go ng mga ng mga hindi magagandang nararamdaman. Yes. 'Di ba? Pumunta ka sa isang lugar na nakapagpapasaya sa iyo, gawin mo yung bagay na nakapagpapasaya sa iyo. 'Di ba? Find time to have quality time with your kids, with your husband, kahit konting oras lang. Actually, malood nga lang ng sine kapag rest day mo, 'di ba? Oo. Lalong-lalo na kung paborito niyo pareho yung pelikula o Kaya paborito niyo yung nga. artista. 'Di ba? Makakalimutan mo yung stress sa trabaho eh. 'Di ba? Kumain kayo ng samgyup, 'di ba? Kumain kayo sa labas. At madaming mura-mura, no? Yes. Oo. Ito yung mga sample lang kasi ito yung mga gusto namin. Pero ang sinasabi namin, i-determine mo din yung mga bagay na gusto mo para lumigaya ka. At marami yan. Hindi mo kailangang gumastos, hindi mo kailangang pumunta sa pagkalayo-layong lugar. Kahit nga sa loob lang ng bahay eh. Within the vicinity lang, pwede mong gawin yung mga bagay na gusto mo na sure na makapagpapasaya sa'yo. Di ba? Kung may alaga kang aso sa loob ng bahay, Yan. di ba? Humanap ka ng oras, makipaglaro ka sa kanya. Yes. Diba? Pwede. Life's simple pleasures. Correct. Madami yan para mabawasan yung stress na nararamdaman mo Tama. ngayon. And wag nating ibuhos lagi sa trabaho kasi ang dami ring benefits ng trabaho na binibigay sa atin. Diba? Alam mo talagang isang malaking pagpapatunay na kanya-kanya talaga ng laban, ano? Totoo. Minsan, And it's all a matter of perspective. correct, POV. Yan ang Yes. usong term, diba? POV. Point of view. Oo, ang mahalaga lang din talaga dito is talagang appreciation. Kasi minsan, najijinggit tayo sa sa eksena ng iba, pero ang hindi mo alam, like for example, I have, meron akong kakilala partner, Tagalog na lang din, no? Doon na Oo, tayo na kasi naka-stress nga Kaya pag, nga, oo. ganitong alas 12 pa ako kakain eh. Huwag tayong magulo. Okay? Shh, Tagalog na, 'di ba? Meron akong kalala partner, sobrang dami niyang, sobrang dami mga tatlo. madami din, o mga 3 to 4. Hindi, more than na Oo. na mga restaurant. So syempre kung susumahin mo, parang grabe, no, nakakatuwa naman, nakakatuwa yung parang dagsa ng tao lagi sa mga restaurants nila. Tapos ganyan na super, yung may isip mo, grabe, ano pa kaya ang problema nila? 'Di ba lagi nating iniisip yun sa mga mayayaman? Parang bawa, pag dadaan ako sa Ayala Alabang, pag halimbawa, titingnan ko talaga kung alin din sa spatan ko, partner. Yan. Spatan ko kasi pwede tong akyat bahay. Charot. Di ba, magsisimba kasi kami doon. Kasi magpakaganda ng simbahay dyan sa loob ng Ayala Alabang eh. Pag makita mo yung mga bahay talaga dyan, mararamdaman mo talagang parang hindi bagay yung kutis mo eh. Sa bintana pa lang nila. Alam mo yun? Mararamdaman mong naghihirap ka. Oo, maramdam mo talaga yung paghihirap, yung hikahus ka, gano'n. Oo. Kasi sobrang intense talaga nung gaganda ng bahay, as in sobrang lalaki, yung driveway na bonggang-bongga, yung carport na kaya ang 10,
sampu, 'di ba? Yung sobrang may isip mo. Ang laging tanong namin ng mag-asawa pag dumadang kami, ano pa kayang problema ng mga taong to, no? Grabe yung bahay. Uy, ito naman yung bahay, oh. Grabe. Ganun, bahay ba yan ng office? Ganun. Kasi sobrang, ang lalaki talaga, ganun. Tapos, akala natin okay na okay yung buhay nila. Oo, pero sa totoo lang, yun nga, meron akong kilala na, yun nga, ang dami, kaya siya nakatira sa mga sa napakagandang subdivision, ganyan, sa napakagandang village, is because sobrang dami niyang restaurants. Pero parte yung stress level niya. As in to the maximum level. Hindi ko yun maimbita for for dinner. Kasi syempre, may sarili nga siyang restaurant, di ba? Sabi niya, ba't ako kakain, di ba? Araw-araw na ako sa pagkain. Pero ibig sabihin, hindi ko siya ma-invite for any whatever na pagkikita. Kasi sobrang niyang busy, as in talagang to the maximum level, hindi siya pwedeng magpetix dahil napakaraming responsibilities. Correct. Ang mga nahihila ko, partner, yung mga kapwa ko sakto lang, 'di ba? Oo. At lagi kami nagsasamgyup, 'di ba? Totoo yun, Lagi kami nagkakape-kape. At masayang gawin yun, At masayang gawin, 'di ba? Correct. Na minsan hindi nagagawa ng mga ng mga taong sobrang yaman kasi sobrang busy nila. Busy sila kasi they have to maintain their lifestyle eh. Correct. Yun yung Oo. sinasabi natin na lahat tayo may Medyo kanya-kanyang bitter lang din yung struggle. medyo bitter lang din yung datingan namin dito. Pero it's the truth. Correct. Ako naman ang tanong ko, partner, kunyari, pag pumupunta ka rin ng mga subdivision, ako naman napapadaan lang. Oo. Yung tanaw mo kasi ang lalakan ng bahay nila eh. Oo. Ang tataas. Talagang bubong pa lang masasabi mong, wow, ang yaman. Quality yung bubong. Bubong pa Oo. lang. Diba? Iba yung bubong nila sa bubong natin. Kaya nga eh. Oo. Tsaka yung mga yung mga kasama nila sa bahay, iba yung uniform. Diba? Parang mas malinis pa sa suot natin ngayon, ganon. Tapos, ang tanong ko lagi, nasan sila? Ang tahimik kasi eh. Pag pumunta ka sa subdivision, tahimik. Bawal ang maingay, madidili mo tahol ng aso. Tahol ng asong mayaman. Di ba? Oo. Iba paano rin yung tahol ng aso ng mayaman? Arf. Arf. Oo. Yung mahirap. Ow! Ow! Hindi. Oo. Galit, di ba? Galit Paano kasi, yun? Paano? galit kasi sinabuyan ng ihi eh. Paano yung asong galit sa subdivision? Yung sa subdivision muna. Ay, Arf. Ganun sila. Oo. Ganyan. Tapos Ay, sa medyo inyo. matinis. Oo. Oh. Yung sa inyo. Galit na galit kasi Oo. nasabuyan ng Oo. ihi. Parang kahit ngayon pala ka, partner, may difference din pag mayaman at saka mahirap. Okay. Kapag mahirap yung kokak, pag mayaman, Ribbit. ribbit. Yan. Ganun din. Kahit sila may different, may pagkakaiba din sila. Oo. So ganun din sa mga bubong pa lang sa na mayayaman, alam natin. Sa mayaman na kabayo versus mahirap na kabayo. O anong tunog na mahirap na kabayo? Huwag kang magkunwari, alam mo. Yung mukhang walang makain. Ang lakas makapahamak kayo, nag-iisip ka agad ng sound ngayon. Paano ko itatawid to? Paano ko di-deliver lahat to? Ura-urada, magiging hayop ako. Hindi lang ba sa hayop ha? Oo. Mahirap na kabayo. Mahirap na kabayo, partner. Ano yung sound? Ayan, mahirap diba? na kabayo. Gutom, may Oo, gutom. diba? Pag mayamang kabayo, Nay. Ang spelling pa nun, N-E-I-G-H. ay mali ka, with H. Kaya nga, N-H-H. With H-H. Oo. Okay, sorry. Mas mayaman, mas maraming H. Edi sige. Edi wow. Ayun na nga, Di ba pag diba? mayaman, di ba pumunta ka sa subdivision ng mga mayayaman, bubong pa lang talaga. Kita Alam mo ng quality. Mayaman. So ang tanong ko, ba't ang tahitahimik ng lugar nila? Nasaan sila lagi? Wala sila doon. Nasa business nila, nasa kung saan kung ano-anong commitment. Ang nakatira sa mga bahay na yon, mga kasambahay. Correct. So isipin mo, Pero bitter lang tayo kasi kaya talaga wala sila sa bahay, nasa Amerika sila nagbabakasyon. nagtutour. Ay kaya pala, so mali yung sana all. Bigla nalungkot. Ay, sana all. Hindi, pero ganun parang tayo eh. observation ko lang, parang ang lungkot. Oo. Kumpara sa isang residential area, yung common, typical na Oo. residential area. Makita mo may lumabas 2 bata, maya-maya may 3 tita. Maya-maya may apat na nakahubad, walang t-shirt, di ba? Nasaya-sayang Tapos bigla tingnan. may lalabas na ka-wheelchair na isa, ang daming tao. Oo, ang saya-saya. Di ba, Oo. kunyari fiesta sa lugar na yon, sa typical na residential area, ang sayang tingnan. Di ba, may mga taong nag-iihaw sa harap ng bahay Oo. nila, may dadaan na banda, pero pag pumasok ka sa
sa isang subdivision ng mga Ang mayayaman. tahimik. Kahit fiesta sa kanila, parang Tahimik. walay lang. Oo. Di ba? Paano yung fiesta ng mayaman? Paano yung fiesta nila, partner? Yung mga pagkain nila, mga yayamanin. Yung mga, ano ba yung mga mayaman na, ano ba yung minsan lang natin kainin na Kasi hindi tayo mayaman. foie gras. Yan. Foie gras. Oo. Anong spelling ng foie gras? Foiegras. Ay, ganon. Mayaman. Sa amin, puwal lang yan. Kasi panis na eh. Oo. Ano to? Ano to? Kumain na naman tayo ng panis. Kailan pa ba itong menudong to? Ganun. O, di ba? Oo. Iba't iba ng ano, iba't Iba. Yung, ng perspective, ang ng and struggle. Yes, ang ending we always say sana all. Pero yung mga taong kinaiinggitan, or mga taong you look up to, yung parang feeling mo sobrang rangya ng buhay, ang sinasabi din nila sa buhay mo na meron ka, na chill ka lang, Correct, sana correct. all. Totoo. Diba? Ganon. So, Regine, I hope you found perspective na tamang motivation dito sa usapan namin ito. Pwede pa natin pag-usapan ito, partner, sa ating Tambalan podcast. Pweds. Diba? At go, Regine, laban lang. Tama. Kapit lang. And find that quality of life soon. Kasi Yes. sobrang obviously you're so burnt out. Correct. Salamat mga kabisyo sa pagtutok sa amin ngayong oras na ito. Thank you mga kabisyo. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!